Pidlat News Updates. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon. Umarangkada na ang pinakamalaking joint military exercises ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa opening ceremony ng taunang Salaknib exercise sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, binigyang diin ni Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Bronner Jr. na nakasentro ang pagsasanay sa isang senaryo na nangangailangan ng pagtutulungan ng dalawang puwersa. Binigyang diin pa nito na mahalaga ang aral o leksyon ng digmaan sa Ukraine, kung saan pinatunayan anya na hindi nakukuha sa dami ng puwersa ang labanan, kundi sa pagnanais na maipagtanggol ang kanilang bansa. Nasa 3,000 puwersa mula sa Philippine Army at US Army Pacific ang makikilahok sa pagsasanay na nagsimula noong 2014. Dalawang miyembro ng New People's Army o NPA ang inaresto ng pinagsanib na puwersa ng pulis at militar sa Kabadbaran City, Agusan del Norte. Kinilala ng Police Regional Office sa Caraga ang mga nadakip na sina Reggie Ligan at isang Gabriel Sagay na kapwa miyembro ng Special Partisan Unit o Sparrow Squad Leader ng Sandatahang Unit Pampropaganda 21C, NPA Guerrilla Front 21 Northeastern Mindanao Regional Committee. Ang dalawa ay mayroong standing warrants of arrest mula sa Korte ng Bayugan City. Na-recover din sa dalawa ang ilang mga baril at 5 sachet ng shabu. Matapos ang higit 2 taon, muling papayagan ng tradisyonal na penitensya at pagpapasan ng krus sa lalawigan ng Pampanga. Pinayagan ng lokal na pamahalaan ang pagbabalik ng dinadayong aktibidad tuwing mahal na araw sa Barangay San Pedro Cutud, San Fernando gaya ng pagpapako sa krus. Gayunman, mahigpit pa rin ang paalala ng lokal na pamahalaan sa mga turista na sumunod sa health protocols gaya ng pagsusuot ng mask. Higit 2 taong natigil ang ganitong penitensya dahil sa COVID-19 pandemic. Arestado ang 15 katao sa anti-drug operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Central Visayas. Sa operasyon ng PDEA Region 7, higit sa 14 million pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska sa Barangay San Nicolas. Inaresto rin ang 2 drug suspects na kinilalang sina Hardy Katipay Pakite at Aljan Mijares Langa na nakuhanan ng hindi bababa sa 2 kilo ng shabu. Hindi rin nakaligtas ang magpartner na sina Leonard Beltran at Mary Joy Beltran sa by-bust operation sa Barangay Suba. Nakuha sa 2 ang higit 3 milyong pisong halaga ng shabu. Aabot naman sa 9 na katao ang arestado sa pagsalakay sa isang drug den sa loob ng sementeryo sa Tagbilaran City. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongko, nag-uulat. At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.